Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. And tuloy-tuloy po nating tanggapin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. And babasahin din po natin ngayon ano ba ang ating topic question of the day. Nanong kayapan ingkihanggewa na emo ang kalinguan. Ano ba ang kabutihang nagawa mo sa iyong buhay na hindi mo makakalimutan? Ang sinabi na pong Edarin Milyado, anyang anako, magbiyahe kong magdili-dili, papunta Manila para puntaran kay tatang ko. Atin kong ikit 100 pesos, lalamluklukan. Kingwake, binyeke king konduktor ning bus, through the kasireng pengari ko, diyang magkasakit tamo king biye, nung aliyak ka, eme pagkainteresan. Wapin naman. Nung eyapin ka, eme pagkainteresan, talagang sana rin kaya katamong talapanalbengin ang ating mga viewers kapag hindi atin, hindi po natin yan dapat pag-interesan. So, ibigay po yan sa mga nararapat. Ing sinabi naman pong GC, itang gewanan da na kang marok, pero kaya pan pamurin ing papakit mo karela. May kasabihan nga sa Tagalog, binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. At alam ko mayroon pang kasabihan, ang puno na hitik sa bunga ay siyang pinupukol upang makain ng prutas ng puno. Ay, parang may dagdag yata yung kasabihan na yon. Ing sinabi na naman pong Abi Neri, kabang pauli kami may grocery abe kay anak kong lalaki, natin kaming akasake anak abadyaw. Ngayon ibinye kaya itang danong mineral na seliming madagol kasi sobrang pali kanita. Atanda na nining anak ko itang gewa ko at panena ako kwento ka ko na dapat mag-share. 4 years old ja pa kanita yung anak ko. May kasawap ng ditak at atin ko pang masanting nga aturo keng anak ko. Wapin naman kung ano ang nakikita ng bata, siyempre, anong nakikita ng bata sa nakatatanda? No? Ray Bravo Jr., dapat maging mabait ka. Upang siya yung pinapamarisan ng mga bata. Kung mabait ka, siyempre ang mga bata, gagawin din ang iyong kabutihan ginagawa. Sabi na naman pong Godfrey R. Villasanta na metong po ka rin kaya katamong top fans, metodod kong adong-aldo, may katipid iyang inang kong nasi, ang pong ulam. Ito, ika naman Sir Godfrey talaga, Pero balo mo hanggang matudod kang malambat ang makanyan. Importante, alive and well ka and makasaw ka King Bale. Tuloy-tuloy niyo lang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Pati po ang inyong mga pabate greetings, pa-shoutouts, kahit mga birthday greetings. Babasahin po natin sa ating programa, maya-maya po lamang. At para po sa ating kwentuhan, tinaguriang Idol TikTok ang ating bisita ngayong araw dahil tila idolo na raw siya ng ating mga kababayan dahil sa kanyang kabutihang loob. Naging tradisyon na raw niyang magbigay ng tulong sa ating mga kabalin dahil sa kanyang paniniwala na kapag namahagi ka ay marami ang babalik sa iyo. Ngunit paano nga ba siya nagsimulang pagpalain ng maraming biyaya? Yan po ang ating aalamin dahil ngayong araw, kasama po natin si Sir Romeo Katakutan o mas kilala sa tawag na Idol TikTok. Idol, welcome po sa topic. Kumusta po kayo? Good morning, mga idol.
Idol, katulad po ng mga nagdaang bisita natin sa ating programa, baka meron ho kayong gustong batiin, i-greet, i-shout out, dahil baka ho magtampo kung hindi nyo babatiin ngayon sa telebisyon. Go ahead po, Idol, sa inyong mga pabati. Maraming salamat mga idol sa binigay niyong tiwala. Parang pagmamahal kay idol at nakakapagbigay ng konting saya sa sa ating mga kababayan, lalo na sa aking pamilya, mga laging nakasuporta sa akin, mga idol. Maraming salamat sa tiwala. Good morning. Feeling ko, kung iisa-isahin ni Idol yung kanyang gustong i-greet, baka ho matapos ng ating programa, hindi pa natatapos ang mga pa-shoutouts ni Idol. Pero Idol, ito, tanong ko muna sa'yo, ikaw ba'y kumain na sa oras na ito? Nakapagluto na ako ng gulay pero dahil sa pag-invite ninyo, mamaya na ako kakain. Kakakain ko lang daon ng ampalaya. Yun. Anong isinahog mo sa dahon ng ampalaya, Idol? Sardinas na napakasarap mga idol. Yan lang. Yun. Paborito Daon ko ng rin ampalaya. yan, Idol. Ano yan, yung dahon ng ampalaya. Tapos Oo. iginisa mo sa sardinas. Idol, gusto kong malaman paano ba nagsimula ang naging journey ni Idol. Ha, Idol? Balita ko noong una parang bad boy ka raw, daig mo pa si Robin Padilla, ha, Idol? Nung kabataan pa yun, idol. Alam mo naman ang mga kabataan ay medyo pilyo nun, bata di ba? Ano ba yung mga ano mo nun, Idol? Kasi ako nung bata ako ito ha, alam to ng nanay ko minsan, nangungupit sa tindahan, yan ha. Pero hindi na ho ngayon, matanda na ho tayo ngayon. Idol, ikaw ba, paano yung kwento mo noon nung bad boy ka pa? Yung lagi akong dahil sa kabataan na mga kada at saka yung laging nakikipagsuntukan at dahil pagka masama lang naman ang gawa, yun lang ang inaano ko. Pero yung mababait, hindi naman. At lagi tayong noon dahil wala pa, lalo na pagka nangunguha ng manok ng kababaryo mo. At medyo marami nagdaanan sa kalokohan. Pero nung nag-asawa na ako, yun nga, na pinalitan ko na yung lahat ng gawa na kalokohan nung kabataan ako. Yun pala, no? Talagang pamilya pala talaga ang magpapabago sa buhay ng Oo. isang tao. Kumusta po ang inyong pamilya ngayon, Idol? Yung alin? Yung pamilya po Puto. ninyo, kumusta pong family po ninyo ngayon, Idol? Yan ang pamilya ko. Mabuti. Pursige sa hanap buhay at number one, sabi ko nga yung mapagmahal sa kapwa at yung maging parehas at saka magulang at mga kapatid. Ang lagi ko sabi sa kanila, ang kung alin ang mahina siyang tutulungan sa mga anak. Pero ngayon at nakikita ko at sila ay parang yung bata pa na nagtutulungan. Kasi alam mo pagka medyo at yan, mag-iba-iba ugali niyan at saka doon sa panasawa nila. Mayroong ganun di ba? Pero ako, hanggat kaya na ni Mrs., niaramin ako ng buhay ko, yung gabay ng ang kailangan natin na ibigay sa ating mga anak para makuha at makapagpatagumpay na kaming talagang sipag at tiyaga ang ginawa namin. Hindi kami umasa kahit. Ayan. Idol, papaano ba nagsimula ang iyong negosyo? Papaano mo ito napalago ngayon sa iba't ibang may fish pond, may resort? Papaano ba ito nagsimula, Idol? Noong una, namamasa pa ako ng tricycle at si Mrs. may tindahan na maliit. Hanggang nakabili ng jeep ang tatay ko dahil galing na Saudi. Yung binoundary ko sa kanila dahil wala nang trabaho ang tatay ko noon.
Yun, lagi akong naarkila sa Maynila, kahit saan. Sugod ako na sugod, minsan work, hanggang si Mrs. may tindahan na maliit at nangungulot ba sa Tagalog yung yung naggugupit. Mayroon siyang hanggang 10 taon din ako namamasada ng jeep hanggang ko. 3 hektarya hanggang napalago namin. Marami na akong pinagdaanan, kahit anong namamasada pa ako ng jeep. Nagdi-deliver jeep pagka nakapila ako sa bayan para dagdag. Nakikipag-ayente ako sa mga insurance. Kahit na 100 lang ang kita ko noon pasok sa insurance, malaking bagay. Sabi, konti-konti, darami rin. Huwag ka lang magmadali. Tapos yun nga, hanggang nagpispan ako, hanggang nag-supply ako ng feeds at ng isda, gabi-gabi, walang tulugan. Hanggang nakaipon kami ni Mrs. Nakapagpatayo kami ng spare park sa bayan. Hanggang tuloy-tuloy ba yung kwento ko? Go ahead po, Idol. Tapos nakatayo nga, nakabili kami ng lupa dito sa tinatayuan ng gas na ko ngayon, kaya hindi kami maalis dito. Dito ko pinalaki yung bahay ko dahil may memory sa amin yung lugar na to. Nanghiram lang ako ng noon, nangingila akong poste. Habang katayo ako ng isang gasolina maliit. Kaso dahil ayaw nung mayor na gano'n na sistema, gusto niya may plano, may CR. Yun talaga sigurado yung tayo mong gasolinahan. Nag-mineral ko, ayan, nakalimutan ko. Nag-mineral ako. Maraming pinagdaanan hanggang yung gasolinahan ko, napasubo ako, ng utang ako. Hanggang dumami. Bumili ako ng isang truck na maliit. Hanggang dumami yung truck ko, hanggang dumami yung gasolinahan ko. Talagang push. Kasi nung kabataan ko dahil loko-loko, ay may kapilyuhan ako. Maraming tumasa sa amin. Saan daw makakarating sis. Yun, pinagporsigihan ko yun. Ibang klase. Idol, parang nakaka-inspire naman pala ang kwento mo. Lahat Madami. ng ito ay bunga ng inyong hard work o pagsisikap, pagtsatsaga at kasipagan ng inyong pamilya. Tama ba ko, Idol? Oo, kaming dalawa. Kaya sa TikTok ko, tsaka sa Reel, wala, madalang may nagpapa sa akin kasi ang gawa ko talagang dugo. Yung pinamimigay ko yun, dugo mag-asawa. Nanggagaling sa sarili namin bulsa. Nanggagaling sa namin, pera namin talaga. Sabi nga, yung sinabi mo kanina, Idol, na mahagi talaga ako doon sa kailangan na kailangan lang talaga. Pero hindi ko rin mga basketball, pagka lumapit sa mong tama na dahil sobra na yung mga sobre, hindi ko na hindi ko rin napapahiya yung mga tao. Ayaw ko yung talikod sila na wala silang matatanggap kahit na magkano lang. Sabi nga, babalik at babalik din. Kagaya ng aking resort noong 2017 na sa dami ko ng pinagdaanan, tapos na ang aking mga anak nakapag-aral na, natapos na sila sa pag-aaral. Sila nang hahawak sa negosyo ko para mapaipan kaming mag-asawa. At tinesting namin ng 1 taon yun dahil sa husay din nila at pagmamahal sa trabaho at nakikita namin ng mga anak ko ngayon may kahit na inahawakan ng negosyo ko, may silang sariling negosyo kagaya ng bunso ko, yung Just by Lemon. Meron siyang mga inasal at saka silog na yung naman pangalan ko, meron na rin siyang mga gasolinahan na bukod na dito sa amin.
talagang sobrang diskarte din niya na bilib na bilib sa anak kong yun. Mukhang sabi ko nga, matatalo kagaling ng aking anak. At yun naman talagang pinagmamalaki ko. Hindi yung tsaka yung aking mga anak, hindi ko may asawa na. Yung kung paano yung turing ko sa aking mga anak, ganun din ang turing ko sa aking mga manugang. Para hindi lang lumabas misis yung na aking mga manugang, pero ang turing ko sa kanila is para na rin mga anak. At ang gusto ko palagi, yung lagi ko silang, yung hindi sila nag-aaway-away, nagmamahalan sila. Kung paano yung naturo ng aming mga magulang kahit na ang tatay ko hindi nakapag-aral, tinuruan kami ng maganda. Ko yung lahat ng maganda na naituro na sa akin ng aking mga magulang. Ngayon isineshare ko sa aking mga anak. Yung ang kwento mo sa anak mo kanina kita, totoo yan mga idol, yung ganun na sistema, masumertiin ka, sabi nga, ang magtanim ka ng maganda para hahani ka ng maganda. Kagaya ng tatay ko, ni grade 1 hindi man nakapag-aral, pero yung pagsisikap niya para mapatapos ang kapatid ko. Pero ako hindi ako natapos dahil pilyo nga ako nung binata ako. Kami lahat naswerte naman sa awa ng Panginoon dahil doon sa tinanim ng tatay namin. Nanay ko kasi dati nanay, tatay ko nagtatricycle. Doon sa tinanim nilang maganda, umani sila ng maganda. At nagtanim ako ng maganda, kaya ngayon umahani din ako ng maganda. Yung ginawa ko yung aking farm resort, ang Panginoon siguro sa ganun na sistema, kagaya ng ang tawag yun binayayaan ako ng Panginoon. Kaya ginawa ko pinaganda ko yung farm ko, bumibili ako ng mga hipo, mga iba-iba, mga bulaklak na magagandang halaman. Bigay ako na saya. Ang dami nagtatanong kung libre yung gate doon, idol. Pagka nandun pa ako, nagluluto ako ng talapyang walang kamatayan, libre. Pati yung mga mangga ko doon, wala akong binebenta. Ngayon, kanina nag-isa kung kilong bagoong para kung kukuha yung mga dumarating na bisita, meron silang sausawan na napakasarap na bagoong. Madami mga Nakakaingit naman pala itong mga bisita ni Idol. Pero, Idol, ako'y nabibilib sa iyong kwento, no? Tama ka nga doon sa kung may itinanim kang kabutihan at magbubunga naman ito ng kabutihan din. At talagang napakaraming blessings ngayon. Parang binabagyo ka ng blessings. Ano yan, ha? Ito'y in a good way po, Idol. And ngayon, sa pamilya ninyo, swerte kayo sa mga anak ninyo, nabiyayaan kayo ng mga mababait na anak din, mababait na manugang din. Ano pa kaya ang hahanapin ng ating idol? Pero sa ating pagbabalik, papakwento natin kay Idol, paano ba siya nagsimula dito sa paggawa ng content sa social media? Kaya wag ho kayong aalis, babalik pa po ang inyong programang Top Pick. Okay, nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating Topic Question of the Day. Nanong kaya pa ning kay hanggewa na emo, akalingwan. Impong pedala na pong nalowa ng Pangilinan. Akala mo Pangilinan ang apelido mo. Alona Pangilinan, nabasa kong pangalan mo ha. Itang megpautang ko kuno singil. At megluto kong paninda, pepakan ko mo. Masaya at makashare ko mo. Hanggang pa maglokwanda na ako, okay mo ita, balo ko naman, ning gino ita. Wapin naman So, sa mga may utang dyan, magbayad naman. Di ba? Baka kailangan na rin nila yan. Si Carlos Carlos III, ing magpasaya ko kareng malungkot. Matinding trabaho yan, Sir Carlos. Ang magpasaya ng malungkot, pero syempre, kailangan natin ang mga tulad mo. Si Louis Oliver Dizon Tianchon, sinesemyay apumi. Ay,
lalo kayong mabibless, talagang kapag kayo'y may magalang at talagang sineserbisyohan ang inyong nakatatanda, ay nako, talagang kayo ay pagpapalain ng ating Panginoon. God bless you, Boss Louie. Si Consolacion Sarmiento, ing ikwa kong api kasundu. Ringadwa kong malambat ng emi sa sabi wapin. Ay, good job po, Ma'am Consolacion. Talagang mahirap ang ganyan, no? Talagang pinagbabati ng mga nag-aaway. And mahirap din nan talaga yan. And alam ko, marami pa kayong blessings na matatanggap dahil sa inyong kagandahang loob. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Kasama pa rin po natin si Idol TikTok. Idol. Kanina narinig niyo po ang kanyang buhay. Talaga namang nakaka-inspire. Sipag, tiyaga, pagsisikap at parang transfer of technology. Kung ano ang kanilang kabutihang ginagawa, syempre, yun naman ang kanilang ibinabahagi na siya naman ngayong bumabalik din sa kanila. Pero Idol, ang tanong ko sa'yo, Idol, paano ka ba nagsimula dito sa paggawa ng mga content? Meron bang nagsabi sa'yo, ba't di mo i-post yan, Idol? Paano ka nagsimula sa pag-post ng mga video? Idol, dahil sa Tagalog yung mapumisip, mapangasar. Dahil yung marami na akong napuntahan basa nung nag-retiro na nga ako sa aking trabaho. Iba-ibang basa yung kinakain nila, puro walang native na. Ngayon, dahil marami akong tanim na marami akong isda, ang nangyayari sa Facebook, may dalawa kasing account. Yung account ko nandito sa yung isa nasa akin. Ngayon, yung manugang ko, at ginawa ako ng TikTok, lahat ng ginagawa ko, nagpe-Facebook ako, pinasa niya sa TikTok. Ngayon biglang yung TikTok ko, hanggat na nag-i-enjoy ako. Sabi ko nga, 2007, gusto ko yung katahimikan dahil sa sobrang Ngayon nangyari, biglang, hindi naman gano'ng sikat, nakilala lang, nakakapagbigay ako ng saya, nakikita ng puso ko yung may sabi nga, ginagawa akong pampatulog at saka pagod sila sa at ibang bansa na nag-i-enjoy sila sa aking ginagawa. Kaya yun, pinagpatuloy ko hanggang, kaso ngayon ang problema, nakaban ako sa TikTok, kaya nag-reel naman ako. Yan na ako sa ating reel pong ngayon. mga manonood, sa ating mga viewers, baka inaantabayanan nyo si Idol sa TikTok o sa kasamaang palad, saka nakakalungkot pong malaman, nakaban pala si Idol sa TikTok. Pero huwag kayong mag-alala, mamaya tatanungin natin kung anong next na hakbang niya, kung tutuloy ba niya yung TikTok niya or ano. Pero Idol, siguro yung mga videos mo, para bang yung mga nasa abroad, naho-homesick, ganun ba? At yung mga nakakapanood dito, parang nakaka-relate sa inyo. Kasi parang walang kamatayang talapia, tsaka mga walang kamatayang gulay ang inyong inululuto araw-araw, Idol? Totoo naman yun, Idol. Makikita naman talaga marami akong bulaklak ng kalabasa. Kahit na hindi sobrang dami, yung sapat lang para ma-content ko na maganahan ng kumain yung mga may edad na. Kita nila yung gulay na napakasarap at saka isda, mga lialo, kurani. Yung nagagana sila kumain pag nakikita ako. Sobrang saya ko na kahit na sabi nga wala masahod dyan sa mga ano-anong ganyan. Hindi kasi ako nag-YouTube dahil sa hindi ako marunong mag-edit. Yung sa akin kasi diretso lang yung upload ko. Idol, ako na-curious lang ako, Idol. Hindi ka ba nauubusan ng mga balasenas, ng talong, kamatis, pakwan, ng
bulaklak ng kalabasa, ampalaya, hindi tilapia, hindi ba nauubos ang supply nyo dyan sa inyong lugar? Kasi everyday ho kayong nagluluto at syempre una ho ninyong pinapakain ang inyong mga nagtatrabaho dyan sa inyong lugar, Idol. Oo, marami akong lupang pinagtatamnan. Talagang nagtatanim talaga ako. Ako ang unang magtatanim kasi mahiga ang aking kamay. Tapos no wala talaga wala akong perfect lang yung siguro yung sabi nga yung binibigay ng kagaya ng mangga ko namunga na no. Ngayon namulaklak na naman. Magbubunga na naman tapos yung mga itik ko, yung mga itlog nila talagang ilang layer yan pagka tumanda na nagpapalit ako. Hindi ako nauubusan ng itlog. Kagaya na naman ng talapia, nagbitaw ako at nag-harvest na ako ng kasunod na kapalit na i-atyari ko para ubos na yung iba, palaki na naman yung iba. Kaya ang sabi nga, walang kamatayan, hindi nawawalan. At yun nga, yung TV, yan talaga ay binibigyan ko talaga yan para sila ay makapag-uwi sa kanilang bahay, makakain yung pamilya. Minsan nga idol, pagka hindi nakahuli, bibigyan ko pa ng ano yan, pambiling bigas. Yung nalusong dyan sa aking pispan. Hindi ako madamot kagaya ng iba. Yung iba idol wala man nakikitima. Sa akin, pagka alam nilang sa akin yung ina-harvest, talagang ang dami. Alam nila kasi talagang bibigyan at bibigyan ko. Idol, ito naku-curious din ako, Idol ha. Ikaw kasi ang nagluluto araw-araw. Idol, saan nyo natutunan itong galing nyo sa kusina? Talagang nakakabilib talaga. Kanina nakita ko yung gumawa ka ng sarsyadong itlog yata yun. Parang may napakarami. Paano mo na iluluto lahat yan, Idol? May tinurukan ka ba ng mother mo o si Mrs. nung kayo bumubuo ng pamilya? Paano ba natutunan itong galing mo sa kusina, ha, Idol? Oo nga, yun nga, kagaya ng panggagawa ko sa mga gasolinahan, panggagawa ko sa bahay ko, mekaniko ng mga sasakyan ko, pagtatanim dati, mamason, in, may, kahit na hindi ko nag-aral, may, ano ako, may metikuloso yung utak ko na gawain na talagang pursige para sa nagawa. Kagaya ng ano. Pero nung mga bata kami, nakaalaga sa lola namin, igang ko siya nagigib. Yung buso namin naman, apat kami, yung buso namin hindi pa trabaho. Ako yung nagluluto pagka nang nanay yan nanay ko. Sabi niya, luto mo yung ganun, sabi niya. Nagluluto ako. Ngayon, naka-assign ako, ang kuya ko, nagigib siya, tsaka nag-uugas ng plato. Ako yung nagluluto at saka yung mga noong unang panahon kasi, di ba? Pag may okasyon, pamilya, at saka pagluto, yung talagang maano ko sa pagluluto. Yun ang parang gusto kong gawin at parang bisyo mo, ganun, bisyo nila, ganun. Ako parang bisyo ko yung nagluluto para mapain ko yung mga anak ko at mga tauhan ko, mga nagtatrabaho ko. Kasi ang bilihin ngayon, mga idol, kagaya ng bibilin mo, napakamahal. Dapat niyan, iluto mo yan talagang dapat kasi mahal mong binili, di ba? Lahat may pangsangkap yan, may ano. Kaya dapat itama mo yung pagluluto, yung iluluto mo. Idol, alam mo, ngayon no, nakapalabas sa ating screens yung ang sasarap nyo namang kumain, Idol. Iba talaga pag salo-salo. Pag parang nag-aagawan kayo sa pagkainan, iba yung feeling, Idol, no? Yan ang maganda sa buhay. Kaya nga sabi, yung nakwento mo kay Boss Lau sa
Yung ngayon na iba na yung ano niya, kagaya ng ginagawa ko kasi ganyan kagaya ng mga kasama niya dumating sa akin, nakita ko mas naunang pinakain yung mga tao niya kaysa sa kanya. Ganon din si talagang yung salo-salo at yung nagmamahal, yan ang magandang buhay, di ba? Oo naman. And Idol, pero Idol, linawin natin sa ating mga viewers, no? Ano ho muna yung mga official ninyong mga social media accounts? Kasi, Idol, marami ang kumukuha o nagda-download ng content mo. Ano ba yung mga official mo munang social media account para alam ng ating mga kababayan, may mga ano kasi dyan, may mga scammer na nagbabalat kayong sila si Romeo Idol TikToker Katakutan. Ano ho ba yung mga ano nyo, official po ninyong mga social media platforms? Oo nga, tama. Minsan nakaano lang yung kagad nakukuha yung content ko. Pero ito yung account ko, yung Romeo Katakutan Official, 418K followers sa Reel. Sa TikTok naman, 1.8 million sa TikTok. Yung naman na Facebook ko, yung Romeo Katakutan, yun lang ang ginagamit ko. Yung iba, ang daming ginagamit. Ang dami akin na ano sila online at saka ano, gagawin yung manghihingi ako at may makakausapin pa yung tungkol dyan sa negosyo dahil ako hindi na ako nagninegosyo yung mga ano na ah, yung naman nangyari dun sa kumuha na na-hack na dalawa Hmm. na kumuha sa akin. Ngayon, siguro yung mga idol nagtulong-tulong na rin po. Nasaktan sila. Parang ang puso ko nasaktan din kahit na nawala dun sa kinukuha ko. Kasi iba akong tao Hindi, ayaw ko yung may kalaban ako, ayaw ko yung kaya nga hindi ako tumatakbong politiko dahil ayaw kung may kalaban ako. Gusto ko yung mga tao pantay-pantay lang sa akin, lalo na yung sa pagmamahal. Ayan. And yun So, klaro po yun Meron pong reel. Romeo Katakutan Official. At yung Facebook niya, Romeo Katakutan po. And sa TikTok, nakaban muna sandali si Idol. Kaya sa mga viewers natin, dagdagan nyo pa. Mag-subscribe pa kayo dahil malaki ho ang maitutulong nyo kay Idol TikTok kasi syempre pag maraming views, ay siyempre maraming husang matutulungan din sa ating mga kababayan. Tuloy-tuloy po ang magiging kwentuhan namin ni Idol TikToker Romeo Katakutan. Huwag po kayong aalis, babalik pa po ang ating programa. At nagbabalik po ang ating programang topic at ito na po muli ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nanong kaya paningkihang gewa na emo nga kalingwan anong kabutihan ang inyong ginawa na hindi mo makakalimutan. Ang sabi po ni Jay Macapagal Mendenilla, anyang may kapulot kong cellphone king bandami agad king binalik king makibandi. Sir Jay, saludo po kami sa inyo. Si Bricks Kalma, anyang sinopan king tinik doy tang asalud ko king basketball. Very good sportsmanship po, Sir Bricks. Si Sally Sanidad, anyang pandemic po diyang makanano po, may kasawap ko po kareng alang-ala. Very good po, Ma'am Sally. Tuloy-tuloy lang po ang inyong pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Si Ivana Dison, may blood donor po. Ako naabilang nung pilang beses na, ay alam nyo, importante ho ang mag-donate ng dugo upang matulungan ang ating mga kababayang may sakit. Maraming salamat po sa inyong mga iba nilang komento. Talaga pong nakaka-touch po ang inyong mga kwento sa atin. And siyempre, ang ating bisita po ngayong araw ay wala rin humpay sa pagtulong sa ating mga kababayan. Pero kanina, bago tayo ng commercial, naitanong ko kay Idol yung kanyang mga official social media accounts. Pero Idol, ito baka siyempre, merong mabuti, meron ding mga basher. Idol, may mga basher ka ba?
Oo, kasi, ah, hin madalala akong mag-ano, yung tinitingnan yung comment nila kasi ano, ayaw ko rin masaktan, sir. Pero sinisilip ko minsan wala naman. Oo. Wala akong And nakikitang I think kay Idol all good kasi tuloy-tuloy naman. Walang wag mong pansinin Idol yung mga ano, ang importante marami kang natutulungan. And ito Idol, everyday ba? Everyday meron kang mga tinatanggap na bisita sa iyong tahanan. oo, nagpapahinga na nga ako minsan dito na pinagagawa. Tatawagan ako at, galing pa raw ng bus bababa ako kasi ang layo-layo ng tinakbo nila tapos hindi ako makita kahit na makapagpa-picture lang sila. Ah, mala Kahit na minsan linalagnat na nga ako, eh. Minsan hindi ko na katawan ko talagang ano, magpapaano pa rin ako yung araw-araw ang daming bisita. Parang Ang 20, da hindi naman siguro 24/7 Idol, kailangan mo ring matulog, no? Oo, may ano, may schedule naman talaga ang aking pagtulog. 8:30 kasi natutulog na ako, ng gabi. Routine ko 'yun tapos 4:00 mamamalengke na ako ng madaling araw. Matagal-tagal na rin tulog 'yun at saka kagaya ng pagtanghali kahit na minutes lang mapahinga ako, okey na. Idol, ikaw mismo ang nagluluto sa mga inihahapag mong putahe sa iyong mga bisita. Kahit saan man sila galing, ibang bansa o sa ibang panig ng Pilipinas, ikaw mismo ang nagluluto ng mga yon. Talagang recipe mo yung mga yon at talaga namang takam na takam ang mga kumakain. Opo, ano ko na talaga 'yun, yung 'di ko alam din na ang Panginoon ang nag-uutos sabi nga tatanungin mo siya, paano mo siya pakainin, ang Panginoon. Ano ko 'yun ng ramdam ng puso ko, "Magpakain ka ng kamukha mong tao para mo na rin akong pinakain," sabi niya. Kaya yung pagluluto at, makapagbigay ako makapagserbisyo ako ng tao na lalo na yung mga bisita, napakagandang buhay, napakaganda. Okay. And Idol, na ibabahagi ba, na ikukuwento sa'yo ng inyong mga bisita, bakit sila sumadya sa inyo? Napanood ba kayo or na-inspire sa inyong mga kwento kaya sila bumibisita at gusto mismo kayong matulungan or makilala, matulungan din at the same time? Makapagbigay tayo ng konting kasiyahan sa ating mga kababayan, ah, na nasa abroad na nakahiwalay sa pamilya, ginagawa nila para ma maihaus lang ang pamilya nila dito sa Pilipinas. Sabi ko, walang nakakapigil sa'kin, wala naman akong kasing gaya ng sabi nga, ah, kung nadali man ako sa dahil lang sa konting hindi ako makapag-aral sa, violation, tanggap ko naman 'yan, tanggap ko yung pagkakamali ko. Tumatanggap ako at, kung ano man yung gusto ng Panginoon, tuloy-tuloy ko lang, idol. Good morning. Idol, ito, huling tanong na lang ha. Si Mrs. ba, hindi ba nagseselos? Siyempre, yung oras ni Idol, halos sa mga bisita at saka mga natutulungan na. Si Mrs. ba, hindi ba nagseselos? Hoy, ako naman, bigyan mo naman ako. Ano mga ganun Ah, da pagkakataon ba, Idol? dati muna, pero ngayon dahil kasi kung gaano ako kagana ako, wala pa akong sinabi kay misis kasi hindi lang napalad na mas nauna akong nasikat sa kanya kung sa pakikisama, mas maano siya makisama. Wala man ako sa kalahati niya pa sa pakikisama niya. Pero ngayon yung selos, totoo yun dati. Pero ngayon, yung suporta dahil nakikita naman niya na ang bisyo, hindi ako wala akong bisyo. Ano lang na ang pagkagabi.
bibili niya ako ng pulutan, matutulog ako kahit kami ng mga apo ko. Yun, 8:30 tulog na ako. Kaya siguro nakikita naman ang routine ko at hindi wala siyang nakikitang dududa sa aking ginagawa. Kaya yung suporta niya napakalaki na nagpapasalamat ako sa kanya. Kasi ang misis ko kasi idol ang buhay ko at ang aking mga anak Ayun. at ang mga aking mga magulang. Napakaganda naman po. Talagang totoo yan. Pamilya dapat ang maging sentro ng inyong buhay. Lahat ng dapat ng ipinaglalaban nyo. Sa pamilya dapat yan. And I think, naitatransfer technology nga pati kay Mrs. Kasi alam ko, recently, last February, nagtungo rin itong si Mrs. po, si Ma'am Lota, no? Sa Sapang Bato at doon din namahagi ng tulong. Idol, ano ho ang mensaheng nais po ninyong iparating sa ating mga manonood, Idol? Unang-una mga idol, maraming salamat sa tiwala at pagmamahal at lalo-lalo na sa aking pamilya. Si Idol, totoo pong tao yan. Wala pong plastic, walang lahat totoo kung anong ginagawa ko sa Facebook, ganun din sa tunay na buhay na hindi ako sa camera. Totoo yun. Wala po akong yung wala akong pinipili, mayaman man o ay pantay lang kay Idol. At yun naman na kumukuha sa aking kahit na kunin nyo, wag lang kayong huwag niyo lang gamitin sa hindi maganda ang aking pangalan. Dahil ang aking katakutan ng apelido ko kahit na hindi naman ako kinatakutan pero mayroon din akong tapang sa magandang gawa mga idol at maraming salamat sa pag-interview nyo mga idol sa akin na bigyan niyo na kagaya kong kahit na kung nag-aralan ay pinagkatiwalaan nyo akong kagaya ng yung pag-interview sa akin ngayon. Maraming salamat idol. Ang sabi na niya sinasabi, good morning, good morning. Good morning mga idol! Yan ang everyday submit ng ating idol TikToker, Sir Romeo Katakutan. Maraming salamat po sa inyo. And again, ipa-flash po namin sa inyong TV screens ang official social media platforms ni Idol Romeo Katakutan. Dito po, mayroon po siyang Romeo Katakutan at yung niya, Garak Katakutan. Ayan po ha. Pwede niyo po siyang i-follow dyan. At yung isa pa ay yung Romeo Katakutan Official. Ayan na. Nagpapasalamat si Sir Romeo sa patuloy po ninyong pagtitiwala at pagmamahal sa kanya. Siyempre, sabi nga niya, wala siyang pinag-aralan pero nagtitiwala kayo sa kanya. Kapag po ang isang tao ay gumagawa ng mabuti, siyempre, mabuti rin ang babalik sa kanya. Sana ipatuloy ho kayong maging inspirasyon sa ating mga kababayan at sana, Sir Romeo, dumami pa ang mga katulad ninyo. Maraming salamat sa panonood niyo po sa ating programang topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia. Kalaguran na kayo. CLTV 36, atin to.